Napanood niyo po ba ang viral video na ito? Kung saan po nauwi sa rambulan, bugbugan at batuhan na ang isinagawa pong clearing operations ng mga miyembro po ng SCOG o Sidewalk Clearing Operations Group ng Metropolitan Manila Development Authority. Yan po ang video ng isang concerned citizen kung saan naandyan po ang isang buko vendor na kinilala bilang si Romnick Relos. Naku, napagtulungan po ito ng mga miyembro ng SCOG at ininda nga po niya dahil itinaob yung kanyang mga tindang buko at pagkatapos nga po ng rambulan na yan, nagkaroon po siya ng black eye dun sa kanyang mata at iniinda po niya ang mga pasa na kanyang naramdaman dahil nga po sa nauwing rambulan na yan. Para po malaman natin ang iba pang detalye ng kaganapan na yan at ano po ba ang stand at hakbang ng Metropolitan Manila Development Authority sa insidenteng yan, nasa telepono po si Celine Pelago, ang spokesperson ng MMDA. Magandang umaga po, ma'am. Yes po, good morning at sa lahat po magandang umaga. Good morning, Celine. Si Carla Paderno to of Bagong Pilipinas. Kanina nga napag-usapan namin dito sa show ito nga kumakalat sa social media, itong nag-viral with buko vendor and of course yung with the MMDA habang isinasagawa nga ang clearing operation. Ano po bang ginawa nating hakbang para po sa mga tauhan ng MMDA na nanakit doon sa buko vendor? Ma'am, una ho, naka-preventive suspension na ho yung mga personnel ng Sidewalk Clearing Operations Group na involved dun sa viral video. Pangalawa ho, sila ho ay sasailalim sa mandatory drug testing. At yun ho yung pauna nating hakbang. At yung spot report ho nila nasa atin na turn over na ho natin to sa legal, sa admin for administrative charges. And of course, sa legal din para ho makita pa kung ano pa po yung pwedeng maging kaparusahan nila. We will just let the legal process take its due course, ma'am. May due process din ho. Kasi yan, though, hindi ho natin patatagalin ito since kita naman ho natin sa video what really transpired. Alright, Miss Celine, this is Diane Medina. Sa kwento, laging may two sides of the story. Hindi natin alam talaga yung totoong actual na nangyari dyan. Siyempre, merong side ng buko vendor and of course, ng hanay ninyo. Pero explain po natin ng mabuti hanggang saan po ba dapat yung kayang gawin o yung dapat gawin ng inyong hanay sakaling may mga ganitong sakaling hindi sumusunod sa rules and regulations ng MMDA, particular na sa clearing operations. Ang rules of engagement kasi dito, ma'am, dapat laging i-practice yung maximum tolerance. So, ang marching orders po sa amin ni Chairman Lim, sa tuwing nagsasagawa kami ng clearing operations, kailangan mo talaga holistic approach para po dun sa ating mga vendors. Illegal vendors man yan, o yung mga naka-illegally parked dito, dapat po holistic approach. So, yung nangyari po dito, ma'am, sana ho, supply ho namin sa publiko, hindi ho ma-summarize. Hindi ho ma-generalize yung buong ahensya dahil lang ho sa kagagawa ng ilan. This is just an isolated case. Sa dami ho at sa araw-araw namin clearing operations sa Baclaran, Balintawak, nakikita niyo naman ma'am, wala kaming nasasaktan kahit na natututukan ng baril, nahahampas, nasusuntok. Kasi ho, ang marching orders natin, holistic approach. Alright, Ms. Celine, this is Jules Giang. On this side naman po of the vendors, kasi syempre, ongoing nga po yung pagsasagawa nyo ng mga clearing operations, pero may mga ibang vendors na talagang bumabalik din at the same place. Pero for the vendors po, if ever may mga viewers po tayo na vendors ngayon, saan lang po ba dapat nakaposisyon itong mga vendors natin para hindi na po sila magalaw ng mga clearing operations in the future? Ma'am, sir, ang alam naman ho ng mga vendors na, they're not supposed to be in the sidewalk because sidewalks for pedestrian. Pakita ho kasi ng Pinoy yun na kapag nakasanayan, it seems like tama na. And kapag dumating na ho yung mga otoridad or the clearing operations team, nagiging mali na sa mata nila, ba't sila pinapaalis? The victim's mentality na ito lang kami, naghahanap buhay lang kami, ito lang yung kinakabuhay natin, yun yung hindi ho maalis sa mindset ng ilang Pilipino, kahit ho mali na sila. Sana ho, sa part naman ng mga kapwa natin, Pilipino, mga kababayan natin, mag-contribute ho tayo. Alam naman ho natin yung tama at mali. Tulungan ho natin yung bawat ahensya o yung mga law enforcers natin, yung mga nag-implement ng batas, na sumunod ho kayo sa basic traffic rules and regulations. So, sa sitwasyon ho na to, kahit ho illegal vendor si Kuyang Magbubuko o si Romnick ho kasi ang pangalan niya, hindi pa rin ho sapat na sinaktan siya. Although mali ang mag-illegal vendor, lalo na ho sa area ng sidewalk, kung saan dinadaanan ng pedestrian, doon sa may ibang isa Pasay, na ang nangyayari ho yung mga pedestrian sa EDSA na dumadaan. Although mali po yun, hindi rin ho tama na saktan siya.
Si Fifi po ito, question. Ano pong dapat gawin ng MMDA para hindi na ulit mangyari ito, particularly din sa buko vendor? This is just an isolated case, sir. So, rest assured ho na mananagot ho yung mananagot. MMDA chairman never tolerate any violence in every of our operations. So, yun lang po. Hindi ko ho masasabi na hindi na ito mauulit dahil ho, may individuality naman na pag-iisip ang bawat enforcers, bawat sidewalk clearing team. Pero ho, makakasiguro ho kayo na lahat to magre-reassess ho tayo, mag-training, although may training naman ho na existing, no? So, magkakaroon lang ho tayo ng reassessment para sa mga personnel natin. Ma'am Celine Pelago, thank you for joining us on the line and we agree with you na dapat po magkaroon ng retraining. Siguro kasi this is an isolated case, sabi nyo nga, pero sana hindi na po ito ulit mangyari at pakiusap natin doon sa mga illegal vendors. Sumunod po tayo sa otoridad. Thank you, Ms. Celine Pelago, ang tagapagsalita po ng MMDA. Grabe nung kitang-kita mo yung gigil nung yung nagsusuntukan doon, lalo na MMDA officer. Parang ayaw nang mabuhay si kuya. Naku naman. Kasi kabuhayan niya yun, nakakaawa rin. Although kailangan talaga nating sumunod. Dapat hindi na uuwi sa rambulan yung mga clearing operations na ganyan.